Presyo naman po ng bangus sa Dagupan bumagsak matapos ang bagyong Uwan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Bumagsak sa 80 pesos hanggang 100 pesos kada kilo ang presyo ng bangus sa Dagupan City nitong Martes, Nobyembre 11 mula sa dating 150 pesos hanggang 200 pesos bago tumama ang bagyong Uwan. Ayon sa mga nagtitindang, pagbaba ng presyo ay resulta ng biglang pagdami ng supply matapos sumapaw ang ilang fish pan sa lungsod dahil sa malakas na ulan at hangin. Maraming fish pan operator ang napilitang ilabas ang kanilang huling ani upang maiwasang masayang ang mga isda. Dahil dito, nagdagsaan sa mga pamilihan at maging sa mga gilid kalsada ang mga nagbebenta ng bangus sa mas mababang halaga. Marami ring mamimili ang nagsamantala sa bagsak presyo upang makapag-imbak umano ng isda para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Inaasang mananatiling mababang presyo sa mga susunod na araw habang nagpapatuloy ang paglabas ng supply mula sa mga apektadong palaisdaan. Samantala, iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang lawak ng pinsalang idinulot ng bagyong Uwan sa sektor ng agrikultura, partikular sa mga fish pan operator at magsasaka sa Pangasinan upang matukoy ang kinakailangang suporta at tulong. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.